Community pantry nagsulputan sa iba't ibang panig ng Hilaga at Gitnang Luzon. Ating silipin sa report ni Claire Lacanilaw. Buhay na buhay ang pagtutulungan ng mga Pilipino sa iba't ibang bahagi ng bansa ngayong may pandemya. Sa Tuguegarao City, pinangunahan ng mga kabataan ang paglikom ng donasyon upang madagdagan ang grocery items para sa mga residente. Pinangunahan din ng ilang individual ang paglalagay ng community pantry sa Barangay Kamasi, Peña Blanca, Cagayan. Binuksan na rin ang community pantry sa lahat ng barangay sa La Paz, Abra. Libre ring mamitas na mga tanim na gulay ang mga residente sa isang vegetable garden sa Barangay Maluwod, Dagupan City. Mga tanim tulad ng talong, kamatis, sili ang maaaring pitasin ng mga residente. Makikiisa na rin sa proyektong inulunsad ng barangay na magkaroon ng sariling bakuran o gulayan para sa panahon na kailangan natin ng makakain, meron tayong aanihin. Ito po ay bukas para sa lahat. Kinabiliban din ang Go Bike Project na binuo ng grupo ng kabataan sa Bugalyon, Pangasinan, kung saan lumilibot ang mga bike na naghahatid ng serbisyong medikal at namimigay ng grocery items sa mga residente. Hindi naman nakalusot sa ilang kritiko ang paglulunsad ng community pantry sa ilang lugar. Paraan daw ito ng ilan na makahikayat ng individual na umanib sa makakaliwang puwersa. Pabor naman ng kapulisan sa bayanihan ng mga Pilipino ngayong pandemya. Hindi lang po ito trabaho ng government sector, bagkus nandyan po yung community natin para magtulong-tulungan para po sa dinaranas nating pandemya ngayong panahon. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.